So, so, kung magkakaroon tayo ng executive session, ang sasabihin po niyo wala po rito sa affidavit nito dahil kung gano'n na mangyayari, ipapatigil ko yung executive session dahil diluloko muna kami. naka po. Hindi yung event ang pinag-uusapan natin, Colonel Padilla. Ang pinag-uusapan natin, sino ang nag-utos, sino ang nag-order, na ilipas yung dalawang pumatay at yung namatay na tatlong Chinese nation Mr. Chair, nagpapatunay lang to na yung resource person natin, na si Jimmy Portalesa ay nagsasabi po ng totoo. In our previous hearings, serious actions came to light. Witnesses claimed that former President Rodrigo Roa Duterte was directly involved in the execution of Chinese drug personalities while they were detained in Davao. According to these testimonies, these executions were allegedly carried out in exchange for money and promises of release from imprisonment. Such accusations, if proven true, reveal a systematic abuse of power and a deliberate elimination of individuals for financial gain all under the pretext of maintaining public order. additionally, witness mr. jimmy guban provided further incriminating information detailing drug shipments that were allegedly facilitated by government officials with close ties to mr. michael young, a figure widely suspected of being a key player in the drug trade. our investigation has also scrutinized the suspicious accumulation of wealth by certain individuals seemingly tied to the illegal operations of pogos evidence suggests that the chinese crime syndicates have employed filipino dummies to establish uh, shell corporations designed to conceal profits generated from illegal activities this elaborate scheme not only undermines our financial systems but also poses also poses a serious threat to national security by enabling large scale money laundering and other criminal enterprises within our borders. Today's session will continue to peel back the layers of this criminal network as we piece together the connections between these individuals, organizations, and public officials involved. Our goal is to uncover the full extent of these operations. expose those responsible and hold them accountable. We are committed to fulfilling our duty to the Filipino people by seeking justice and preserving the integrity of our government institutions. Again, magandang umaga po sa ating lahat, sa ating mga kasamahan sa mababang kapulungan, sa ating former president uh, Gloria Macapagal Arroyo. Uh, our senior deputy speaker, Dong uh, Gonzalez, and to all our resource persons, Magadang Umaga and Maraming Salamat. We now recognize the chair of the Committee on Public Order and Safety, Congressman Dan Fernandez. You are recognized. Thank you. <coughs> Thank you, uh, Mr. Chair. Uh, to my co chairs, our uh, esteemed uh, colleagues, Former President uh, Gloria Macapagal Arroyo, uh, Senior Deputy Speaker uh, Don Gonzales, unsan uh, nagsimula ang lahat ng uh, uh, lahat ng ito through his uh, resolution. Uh, resource persons and guests, uh, magandang umaga po sa ating lahat. By now, there can be no doubt in everyone's mind that powerful people are behind this large-scale multi-billion peso criminal enterprise involving drug trafficking. Pogos and extrajudicial uh, killings. The fact that several key personalities of Pogo corporations have managed to evade the long arm of the law speaks volumes of the power they wield and the resources at their disposal. Our findings have firmly established that Chinese nationals obtained Filipino citizenship by fraudulent means, then proceeded to acquire vast land holdings through businesses. disguised as Filipino-owned corporations. In the course of our inquiry, I believe that one thing will eventually be made clear, that drug money is the source of pogo money, and that pogo money is a source of criminal activities, including EJKs. Sa araw na ito, nais kong bigyan diin ang tatlong punto ukol sa ating investigasyon sa mga illegal na pogo. Una, ang importansya ng testimonya ni Cassandra Leong at iba pang mga resource persons na maari makapagbigay ng impormasyon ukol sa mga makapangyarihang tao na nasa likod ng operasyon ng iligal na pogo. Nitong nakaraang hearing ay nakita natin na nagdadalawang isip si Cassandra Leong na ibahagi ang totoong ginagampanan niya bilang authorized representative ng Lucky South 99. Hindi rin siya handa upang pangalanan ang mga boss o pinanser ng mga illegal pogo operations. Tinanggihan niya ang pagkakatoon na ibinigay ng Quadcom na magkaroon ng isang executive session. Sa umpisa ay pumayag siya na mag-execute ng bank waiver, ngunit ito ay kanyang binawi dahil sa alang-alang niya na ito ay magsisilbing ebidensya laban sa kanya sa kasong money laundering na inihain ng PAOK at amlak. Being the beneficial owner of 58% of the shares of Whirlwind Corporation and the trusted translator of Whirlwind Director, Duan Ren Wu, it stands to reason that she has the sufficient knowledge about the affairs of the two companies. As for the testimony of Lucky South 99 Incorporators Lim Baterna and Stephanie Mascarenhas, We have seen that Chinese nationals have assigned them as officers of the Pogo corporations and even made it appear that they have invested millions as paid up capital in order to give a semblance of the Filipino ownership of the Pogo corporations. Ang ikalawang punto ay ang paglaganap ng mga illegal na Pogo sa ating bansa. Noong August 31, 2024, nagkaroon ng raid sa illegal Pogo hub sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang pogo na ito ay nag-ooperate ng romance at cryptocurrency scams sa loob ng Tourist Garden Hotel sa Barangay Agus. Mula sa porasyong ito ay may nahuling mga 160 plus na Indonesians, Chinese at Burmese nationals. Sinasabi ng PAOK na ang mga boss sa operasyon na ito ay maaaring galing sa Pogo Hub sa Porak, Pampanga, na nakatakas noong raid sa Lucky South 99, kama, kailan lamang. Sa pangyayaring ito, ating makikita na mataas ang posibilidad ng paglaganap ng mga ilegal na pogo sa kabila ng ban na inutos ng ating pangulo. Ang mga pogo operators ay nakapaglabas na ng bilyong-bilyong piso para sa pagtakbo ng kanilang negosyo sa ating bansa nakita natin na gagawin nila ang lahat, legal man o illegal, upang mabawi ang kanilang inilabas na pondo. Well-funded sila. At nakita natin na kaya-kaya nilang lusutan ang ating mga otoridad. Ikatlong punto ay ang koneksyon ng Pogo sa makapangyariang tao tulad ni Hong Jiang Yang. Si Hong Jiang Yang ay kapatid ni Michael Yang na naging presidential economic adviser ng dating Pangulong Duterte. Si Hong Jang Yang ay may kaugnayan kay Alice Go o Gong Waping at Yu Sheng Kan ng Pogo Operator ng Hong Sheng Gaming Technology. May kaugnayan din siya sa isang nagngangalang Gerald T. Cruz ng Brick Hearts Technology, isang Pogo Service Provider. These links alone do not mean that they are involved in illegal activities. And, and that is the reason why, at the proper time, I, see, I shall seek a motion to invite several key personalities to the succeeding hearings, and it will be up to them whether to use the opportunity to air their side of the issue. And finally, ang kakulangan ng mga kasalukuyang batas na pinaiiral ng ating pamahalaan ay kailangan ng masusugan sa lalong madaling panahon upang sa ganoon ay maiwasan na ang mga pangyayaring sinasamantala ng mga mapang-abuso nating mamamayan na sa gobyerno man o wala, Pilipino man o banyaga. Hindi natin may sasantabi ang mga pangyayaring naganap sa nakaraang administrasyon ay patuloy natin nararamdaman sa kasalukuyang panahon. Ako sa man tayo na ang lahat ng ating ginagawa sa mga komiting ito mula noon hanggang ngayon at pag-iimbestiga ng iba't ibang personalidad na natutuko'y ng ebidensya at pangyayari ay may bahid politika, be that as it may, this quad committee will not stop, we will not even blink, we will not be affected, the resolve as mandated to us to achieve is far from over, as evidences continue to flow and being verified together by all of us in such a way transparency and honesty are always being observed. Dangerous as it might be, we, as a public official, mandated by the Constitution to uphold the law at all times, must face the outcome and consequences of this investigation. Pagbantaan nyo man kami, siraan man kaming lahat mula ulo hanggang paa, gumamit man ng mga tao upang mabago ang takbo at kalalabasan ng investigasyon, iisa lamang ang nagsusimigaw na katotohanan, kailanman ang ebidensya ay hindi magsisinungaling. Tamaan na ang tamaan, masaktan na masaktan, we will continue on this investigation and collate all the pieces of evidences linking different elements together with corroborating statements from resource persons to come out with a law that will give way to a better place to live for you and for me and for the future generation. Minsan lang tayong dadaan sa mundong ito at sa ating pagdaan, gawin na natin ang tama dahil sa tama, kailanman, we will, we will never go wrong. Maraming salamat po, Mr. Chairman. <laughs> Thank you, uh, Congressman Dan Fernandez. The next to deliver his opening remarks is uh, our co-chair, Congressman Joseph Stephen Caraps Paduano. You're recognized. Thank you, Mr. Chairman. For the interest of time, Mr. Chairman, I'd to submit my opening remarks to the Comsec for record purposes. Thank you, Mr. Chairman. That's noted. ComSec, please take note of that. Uh, the next to deliver his opening remarks is another co chair, the chairman of the Committee on Human Rights, Congressman Benny Abante. You're recognized. Thank you, Mr. Chair. Congressman Dan Lam we begin opening remarks. Any rate uh, uh, to my <laughs> to my fellow co chairs and colleagues in the quad uh, Co committee, our resource persons and guests. Ang mga colleagues ko po dito, pinabati ko rin po ang ating former president, GMA. Um, maganda umaga po sa inyo lahat. In the book of Proverbs, chapter 6, verse 27 and 28, we are asked, Can a man take fire in his bosom and his clothes not be burned? Can one go upon hot coals and his feet not be burned? In our last three hearings, we have answered this question. A testimonies we have heard clearly illustrate the interconnectedness of wrongdoing, domino effects of sins of how evil begets evil. Kaya akma po na magiging focus ng ating hearing ngayon ay pogo. Dahil dati, Maraming nagsabi na hindi naman ito nakakasama. The gamblers are not Filipinos. Hindi mga kawabayan natin anakukurap. But as we have discovered, this is simply not true. We have learned that the impact of gambling does not stop with the individual gambler. The money earned from Pogos, we have learned, supports and leads to other forms of wrongdoing, fraud, prostitution, money laundering, corruption, even torture and kidnapping. Hindi lamang yan. May testigo tayo. Si Lieutenant Colonel Jovi Espinido, who informed us that drug money was used to fund the quota system in the previous administration's war on drugs that resulted in thousands of deaths. Blinded by profit, For the love of money is the root of all evil. Those who were expected to uphold human rights ignored due process and committed injustices in the name of justice. After all that we have learned, this Quad Committee, can anyone now say with us... ...submit all those documents that being requested by this Honorable Committee. First, Mr. Chairman, uh, he was required to submit medical hospital records and proof of two surgeries performed... On Ms. Mayla Roque. But I have here right now the letter of Ms. Mayla Roque requesting for her excuse in today's hearing. Isa lang pong surgery ano sa kanya last year. So, and until now, Mr. Hare Roque has not yet submitted this document. Second, Mr. Chairman, the date of, stay, of sale and transfer payments of the 1.8 hectares of land in multi Multinational village, Paranyake. Third, all documents submitted to the Securities and Exchange Commission regarding the transfer of shares to Attorney Percival Ortega. Fourth, extrajudicial settlement of estate to the unnamed aunt, including corresponding BRR tax returns. Fifth, the statement of assets and liabilities of Mr. Hareroke from 2016 to 2022. Sixth, uh, income tax return of Jang Cham Holdings and Trading Incorporated for calendar years 2014 to 2022. Six, Mr. Harry roque and his wife, income tax return for calendar years 2014 to 2022. And seventh beneficial ownership of transparency from the VOTD or similar documents showing true and beneficial ownership submitted to the SEC. concerning Biancam, Biancam Holdings and Trading Incorporated. The seventh, judicial affidavit executed by Ms. Ronilyn Baterna and judicial affidavit executed by Catherine Cassandra Elong. All these documents being requested or directed for Harry Roque, Mr. Harry Cortez Smith in this committee until I have received, Mr. Chairman, and we have received a letter from him uh, for a motion to pass, and uh, maybe that will be discussed on the later part of this uh, hearing, Mr. Chairman. So, all the documents which was committed by Mr. Harer, okay, was not submitted to this committee for the record, Mr. Chairman. Now, to this SEC, they're required to submit beneficial ownership and transparency form or similar documents showing true and beneficial ownership submitted to the SEC concerning Yang Cham Holdings and Trading Incorporated. Nandito po, nasabi po, beneficial ownership from for 2021 and 2022. For SSS, list of SSS members and dates of membership coverage of employees of Hong Sing Gaming Technology, Yang Holdings and Trading Corporation, Sunyuan Technology, Baofu, Lucky South 999, Lucky South 999 Outsourcing, Lucky South 999 Limited Corporation and Wilburn Corporation. This was requested by Congressman Dagoo. Comsec have they submitted all those documents for being required from SSS? Uh, Mr. Chair, we have not yet received such documents. Uh, with that, Mr. Chairman, I move to issue a show order for the SSS. So move, Mr. Chairman. There's a motion to issue a show cause order to SSS. Julie seconded. Hearing no objection, the motion is carried. Uh, for the BID, Mr. Chairman, personal datas, details of Pogo IGL workers whose working visas were canceled. BID, have you submitted that? Uh, good morning, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair, those were previously submitted. Thank you. Thank you. Now, let me proceed with uh, the AFAB. AFAB was ordered to submit the feasibility studies relative to the business venture in Bataan submitted by Attorney Harry Roque. AFAB. Comsec, have they submitted? We have not yet received such Is AFAB, documents. AFAB present? Wala. Mr. Chairman, I move to issue a show cause order for AFAB to submit this feasibility studies relative to the, but, to the to business venture in Bataan by the company of Mr. Harry Rocky. So move, Mr. Chairman. There is a motion to issue a show cause order to AFAB. Julie seconded. Any objections? No objections. Motion is carried. Next is for the PNP to submit documents mentioned by police PNP officials who received money from Kirwin Espinosa's group okay, as indicated in the ledger and copies of checks that were recovered from their account. Mr. Chairman, is the PNP... Uh, ComSec? ComSec? Has the PNP submitted? Not yet, sir. Is there any representative from the PNP? From the PNP? We have a representative, sir. Of, uh, Chairman Abante uh, will be uh, on the third part of our agenda, Mr. Chairman. Thank you, Congressman Fernandez. Uh, Mr. Chair, can I ask for one-minute suspension, please? One minute suspension. As far as uh, uh, not taking the oath to wait for the accounts, the fact that she is not even present today. Is she here? Yeah, yeah, not sure. All right. So perhaps, Mr. Chair, um, upon, your, upon your indulgence, we you could be able to uh, talk about it later on. So um, thank you, Congressman Abante. May I request, Congressman Abante, that we. Discuss and deliberate on the statement made by Congressman Keith Flores and uh, uh, Chair Benny Abante on the issue of uh, whether the committee will grant the request of uh, Superintendent Padilla in a later uh, time today. Uh, so we will hold in abeyance the discussion on that particular issue for the moment. I so Mr. Chairman. Thank you. Now we proceed. Ah, uh, yes, Congressman Paduano. Mr. Chairman, before we proceed with the, with the interpellation to the resource persons, let me just state that uh, we have not yet disposed on the uh, subpoena issued to Mr. Harry Roque with regards to the documents. But as I've said, unfortunately, Uh, we have not sent uh, the subpoena to Mr. Hariroke and all those documents that he has committed during the third hearing because of the weather situation Mr. Chairman. but uh, Mr. Chairman, we have to dispose on that what will be the position of the committee with regards to the invitation for his wife to be present na nakakabit mo doon sa mga dokumentong nire request ng committee ito thank you Mr. Chairman. and that's the status of Uh, this hearing, Mr. Chairman. We are uh, still in the admin matters. Thank you, Mr. Chairman. Okay. Uh, thank you, Congressman Paduano. Uh, may I likewise request, Congressman Paduano, to uh, allow Attorney Harry Roque more time because he is invited in our hearing today and he has to appear. He has committed to the committee that he will appear before us today and uh, submit uh, all the documents that uh, he has uh, openly stated during the last hearing however we are in receipt of a motion to quash from uh, attorney harry Roque. and before we discuss this uh, and deliberate on this motion to quash uh, perhaps uh, we can give him more time so he can come and he can be present while we deliberate on this uh, particular subject uh, your honor is that all right at, uh, I yield to the position of the chair. Thank you Mr. Chairman. Uh, Salamat, Mr. Chairman, Congressman, Congressman uh, Paduano and uh, Congressman Fernandez. Uh, in relation to uh, the invitation that we have uh, sent to um, my uh, my Mila Roque, the wife of uh, Harry Roque. What is the status of this uh, invitation, Mr. Chair? Uh, he, we are in receipt of a excuse letter from uh, Ms. Mila Roque and with attachments from uh, medical practitioners uh, saying that she has undergone several tests. And uh, again, I'd like to request the Honorable Co-Chair if we can deliberate on this when uh, Attorney Harry Roque has already arrived in this uh, committee hearing, uh, Your so, Honor. Okay, so Honor. we will be discussing uh, when he arrived. Yes. Uh, uh, he can, asked, we, can, can we ask the uh, Comsec if uh, he already communicated uh, with the Comsec regarding uh, to his uh, with his uh, no with his uh, presence today? Yes, sir. Is he going to come? There is no confirmation, sir. There is no confirmation. Yes. So, Your Honor, if he will not appear today as he committed in the last uh, hearing that we had. Then uh, perhaps another motion is uh, appropriate, and we will discuss that uh, later this afternoon uh, before this committee hearing adjourns. Uh, if okay, that Mr. Is all Chairman. Right with, uh, thank you. Uh, thank you, Congressman Fernandez. Uh, At this point, uh, uh, before we we proceed. Mm -hmm. uh, we will allow her. Yes, we will allow Ms. Cassandra Leong to be present in the committee hearing on September 5 at the Senate. Okay, before we proceed further, there is a point of order that is uh, being raised by uh, our former President, uh, Gloria Macapagal-Arroyo. Ma'am, you are recognized. Thank you, thank you, Mr. Chairman and Honorable Chairman. Our pro proceedings are adopting formal rules of public hearings. including subpoenas on statements contempt decisions detention decisions of executive sessions etc so i would like to give a gentle reminder that in such formal proceedings hearsay does not deserve the same credence compared to personal knowledge evidence that's my point of order mr chairman thank you, uh, ma'am. the observation of the former president is uh, duly noted by the committee, and we will deliberate on that at the appropriate time. thank you, ma'am. so the next part of the agenda is the motion. Motion, no. Uh, let us proceed first with the ground rules uh, that will be uh, stated by our vice chair, congressman romy akop. congressman akop, you are recognized. mr. chair, before we proceed to that, my request that we acknowledge the members of the four committees present today. we haven't done that yet. okay. Um, comsec, you are directed to recognize all the members present in this uh, joint, uh, the fourth joint public hearing of the quadcom. comsec, rule on uh, interpolation, and I would just like to quote the, uh, the rule. During the period of interpolation, resource persons, resource persons shall be given five minutes each to state their position or make a presentation at the meeting. Resource persons shall, shall not be allowed to speak or make interjections until they are recognized by the lead chairperson or the presiding officer. Committee members and other House members shall be recognized by the lead chairperson to make statements or ask questions to the resource persons. No member shall speak unless recognized by the lead chairperson or the presiding officer. Members shall be given 10 minutes each for their interpolation, excluding the answers of the resource persons. No member except the lead person or the presiding officer shall be allowed to make interjections during the course of the interpellation of a member of the four committees thank you mr chair thank you congressman akop comsec can you please chair. so if there are any information you wish to reveal before this committee that is not included in your sworn statement perhaps we can uh, uh, discuss whether we can grant you the executive session that you have requested. Okay lang po ba yan? Maliwanag po yan, Colonel? Uh, Yun lang po ang uh, talagang nalalaman ko sa pangyayari. Kasi uh, I was really under pressure during that time. So, uh, meron po nga akong documents na pwedeng ipakita na nagpapatuto doon sa sinasabi ko pong affidavit. Uh, eh wala pong uh, ibang pwede kong na hindi po talaga totoong nangyari. 'Yan lang po ang totoong nangyari kasi uh, yung sinabi ko nga na may mga previous request ako. So na sense ko talaga na it is really a major government uh, anti-illegal uh drug operations against that uh uh PDLs Okay uh, uh we understand may, may, no? yung iyong uh, statement uh, uh Colonel in that case we will now proceed with the interpellation oh. Mr. Chair just one okay. just one point okay. of clarification. Uh, Colonel Superintendent uh, Padilla aside from your affidavit uh, do you want to say something which is important to this committee otherwise will definitely uh, will with uh, suffice may may meron ka pa bang pwede i-reveal sa amin na uh, importante ah uh, if you grant me a uh, executive uh, session sometime in uh, ah today today executive session oh. uh, why why don't you tell now it will Because be the people is also waiting for your ah uh, yes your honor mr samelis It will endanger my, of course, my safety and uh, of my family. Okay. That's why I'm asking. Uh, we perfectly understand your situation, Superintendent Padilla, and as you have committed to this committee that you will share more vital information in relation to the investigation of the Quad Committee. However, since uh, Congressman Johnny Pimentel has already started propounding questions to you based on the affidavit that you have submitted, subscribed and sworn to, then we continue with that. Until later, we will uh, grant you an executive session. Is that okay? Mr. Chair. Congressman Nakop, uh, pwede po bang malaman kay uh, Superintendent Padilla? yung bang impormasyon dito na inilagay nyo po dito sa affidavit nyo, hindi pa kompleto? Yan lang po yung ayun sa aking uh, nalalaman, Your Honor, eh kung, Mr. Eh kung kumpleto na po ito, bakit po kayo humihingi ng executive session? Meron pong mga sensitive na issues na so, hindi ko po So, meron po kayong hindi inilagay dito sa affidavit po ninyo. Yes, uh uh, uh in fact, uh it was uh, leading to that uh, uh sensitive. Okay. So, issues. kung magkakaroon tayo ng executive session, ang sasabihin po ninyo, wala po rito sa affidavit nito dahil kung Ganun ang mangyayari, ipapatigil ko yung executive session dahil diloloko muna kami. Ganun po ang your honor, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Congressman Akop. So again, the parliamentary status is that uh, interpellations being made by Congressman Johnny Pimentel uh, temporarily stopped because of a motion which eventually was withdrawn by SDS uh, Don Gonzalez. Uh, on the issue of uh, executive session. Now we will now proceed with the interpolations and then after the uh, interpolations on the affidavit uh, of uh, Colonel Padilla, and if there are any information that we want to solicit from him that is not within this affidavit, then we will probably uh, grant him his request of an ex executive session. So we can now proceed with the questioning of uh, Congressman uh, Pimentel. Thank you Mr. Chair that is precisely why it am driving at anyway the members already have the affidavit but based on my observations uh, the affidavit that does does not uh, disclose everything that happened in the killing of the three the nice Chinese nationals anyway ipagpatuloy ko po yung pagtanong ko. Naitanong ko na po kanina, nanilipat na doon yung tatlong Chinese National. Ang tanong ko po, may memorandum ba? Kanino galing yung memorandum sa paglipat ng Chinese National galing National Penitentiary going to uh, uh, the Dapao Penal Colony? Yes, Your Honor, I have. Uh, Meron pong uh, transfer order yan from the uh, National Headquarters in New Bilibid Prison uh, escorted by uh, uh, personnel. Yun po ang sinusunod nung, nung escort uh, based on that uh, uh, okay. Order. Uh, meron ng order. Meron kang kopya po niyan. Mr. Chair, ang tanong sunod ko po na tanong, pagdating do ng Chinese National, saan mo nilagay, anong selda mo nilagay yung mga Chinese National? Sinipti ko po in uh, in, uh, in one cell within the, doon pa rin sa uh, prison disciplinary, part of prison disciplinary dormitory since wala po kaming uh, facility for the high profile and high risk PDL. Meron ho kayong mga ibang foreigners, hindi po ba? Bago dumating yung Chinese National, meron kayong mga foreign nationalities na nakakulong doon sila ba ay magkasama doon sa mga Pilipino na bilanggo o pinaghiwalay na uh... pinaghiwalay po namin Mr. Chair. Pero so nakahiwalay, okay. Uh, Colonel Padilla nakahiwalay ang Pilipino at saka yung mga foreigner uh, foreign uh prisoners or PDLs. Saan nyo nilagay yung tatlong Chinese national? Doon ba sa mga Pilipino o doon sa mga uh, sa mga foreign nationals? Sa foreigners lang po. Okay. Mr. Chair I just want to put it in record that the statement or testimony of Colonel uh, Padilla fully corroborates with the statement of our uh, resource person Mr. Leopoldo Tan. Doon po sa apidabit ni Mr. Leopoldo Tan na sinabi niya ang paragraph 12 yung tatlong Chinese drug lords nakabukod po sila. So, it just shows Mr. Chair that our resource person, Mr. Leopoldo Tan, was telling the truth. Kasi kinoroberate na po niya na nakabukod. Ngayon, alam na naman ninyo ang nangyari, hindi po ba, Colonel Padilla? Yes, Sir Romulo, Mr. Chair. Yung tatlong, yung dalawang pumatay na si Leopoldo Tan at saka si Andy Magdararo ay nilipat ho sa Bartolina, hindi po ba? If I'm not mistaken, August 11, nilipat ninyo si Leopoldo Tan at saka si Andy Magdadaro. Hindi po ba nilipat ninyo sa Bartolina on the pretext na may nahuling sa uh, say, sa sase, selda nila. Kaya nilipat ninyo yung dalawa ng August 11. Hindi po ba? Yes, Your Honor, Mr. Chair. Okay. On August, uh, after two days po, yung Chinese National na dumating do na binilanggunin niyo doon sa mga foreign nationals, e eh, naman po ninyo at isinilid nun nyo doon sa selda sa kung saan nandun yung dalawang PDL, si Leopoldo Tan at si Keandi Magdararo. Hindi po ba? Yun po ang nangyari, Your Honor, Mr. Chair. Okay. Ito ang tanong ko, uh, Mr. Chair, and para malaman ng uh, mga membro natin, this is the big question Sino po ang nagbigay ng order na ilipat si Andy at saka si Tata sa Zelda 6 at ilipat yung titlong Chinese National? Sinabi po ninyo kanina na kayo ang overall person in charge ng DAPICOL. Uh, sino po ang nagbigay ng order? The Chief Commander Mr. Chair. As, uh, nandito po sa blatter po ng uh, lagbok ng ship commander. Bakit po ship uh, commander? Ano ho ba ang ship commander sa hierarchy ninyo? Hindi po kayo pong overruling char charge. Ano ang posisyon ng over pa pangilan po 'yan? Yung ship commander. Mr. Ang, uh from superintendent, meron pa pong deputy security uh, superintendent for security operation. Then from deputy superintendent po security operation, mayroon pa pong commander of the guards. From commander of the guards, mayroon pa pong ship commander and then camp So pang commander. ilang po yung ship commander? Pang-apat po. Pang-apat po. Pang-apat o pang-lima? Opo. Pang-apat? Yes, sir. Abay, Colonel Padilla, mahirap po pang paniwalaan yan, Mr. Chair. Dahil sabi mo nga kanina, ikaw ay natasan ng gobyerno, ikaw ay uh, Overall in charge, ikaw ang manager, ikaw ang supervisor ng DAPICOL. I don't think all these people here now in this committee will believe you that the decision to transfer the five uh, persons doon sa uh, cell number six ay e manganggaling sa isang lowly uh, official of the Bucor. Sinabi nyo kanina, it's on record ang trabaho po ng superintendent ng warden kayo po ang overall in charge imposible po na hindi ho nyo alam na ililipat sa Bartolina yung limang tao uh, sa level ko po uh, report na lang po ang nakakarating kasi uh, tulad ng previously uh, sinabi ko na may kanya-kanya po kaming level of responsibility report na lang po kaya nagbabase po tayo dito sa logbook. May blatter po kung sino ang totoong naglipat. Meron mo po ba kayong copy nung uh, order na itlipat sila sa memorandum? Uh, Doon sa Selda Saiz? Meron po kung sino ang nag-transfer. Sino ang nagpirma? Ang ship commander po. So you mean to tell me and you mean to tell this uh, committee, Mr. Chair, na kayo ang overall in charge, kayong superintendent, yung number 4 pers, uh, personnel ninyo, gagawa lang ng order without your knowledge, without your approval. Alam mo na natin yung bureaucracy natin ng gobyerno po. Meron po. po tayong nasa taas, meron pong mga middle uh, management. Lahat po ng mga middle ma management, like for example, USEC, ASEC po, hindi ho po gumagawa ng uh, uh, memorandum order yan kung wala pong pahintulot ng secretary. Mas lalo na po sa inyo na Bucor Because you are semi-military. Uh, hindi ho mangyayari po na magbibigay ng order in this case, yung Robert Quinto, yung po yung deputy, yung ship commander na sinasabi ninyo, yung po bang tinutukoy ninyo? Uh, Robert Quinto? Uh, yes po, Your Honor, Mr. Chair. Kasi pag nakarating po sa akin yan, uh, nakalagbok na po yan uh, after na po nung event. Nakalagbok na po. Hindi yung event ang pinag-uusapan natin, Colonel Padilla. Ang pinag-uusapan natin, sino ang nag-utos, sino ang nag-order, na ilipat yung dalawang pumatay at siya yung namatay na tatlong Chinese national. Yun yung pinag-uusapan natin. Hindi ho yung insidente po ang pinag-uusapan natin. Nakareflect po rito sa blatter. Sino po yung ship commander? Uh, si Juan Bilyahos ang... Ship Commander. Buhay pa ba yung taong yon? Buhay pa po. Pero as, ayun sa nakalagay dito sa blatter. Ang, Huwag ah, natin pag-usapan po. po ang blatter, Mr. Chair. Yung blatter po, sa polis po yan. Ang pinag-uusapan po natin yung order po. Yung blatter, eh, iba po yung dokumento po yun ng polis. Pag may krimen po na nangyari, doon po isasalaysay doon kung sino mga pumatay, sino ang namatay ang pinag-uusapan po natin dito, hindi blatter po. And that is not an unacceptable, uh, unacceptable document that will prove that you did not order the transfer. So, yun lang po, Mr. Chair, isa na mga inconsistencies sa PIDABIT po or uh, sa mga salaysay ni Kernel Padilla. So, dito po tayo. Sa salaysay po ninyo, sa paragraph 5, binanggit po ninyo na kayo ay nagkausap sa cellphone ni Colonel Ruyina Garma. Totoo po ba yun? Ito Wait. po ay sinumpangsalay sa yunin ninyo. Kayo yes. po ang nag po dito. Yes, Your Honor, uh, Mr. Chair. But I... Uh... At uh, tulad ng sinabi ko, uh, can I request... Sige, po? mamaya po. Pupunta po tayo doon. Uh, it will be the committee who will decide on that. Pero na na nandito po tayo sa hearing and I'm given the floor so I have to proceed with my interpellations. Ngayon po, ang tanong ko po sa inyo. Paano nyo nakausap si Ruyina Garma? Sa Meron ba kayong telepono? Telepon may... po through Jim, Jimmy Fortaleza. Meron ho kayong telephone number ng no Colonel Ruyina Garma? Wala po. True Jimmy, PDL Jimmy Fortaleza lang po. Okay. Sa salaysay po ninyo, nakausap po ninyo si Colonel Garma through PDL Jimmy Fortaleza. Mr. Chair, I'd like to put it on record that the statement testimony of Colonel Adilla definitely corroborates with the affidavit of uh, uh, PDL Jimmy Fortaleza on paragraph 5. Nung Agosto, nung unang linggo ng Agosto 2016, tinawagan ako ni Garma at sinabi sa akin, gusto niyang makausap si Superintendent Padilla. Pinuntahan ko si Superintendent Padilla para ibigay sa kanyang cellphone at makapag-usap sila at pinatotunayan, pinatotohanan ni Colonel Padilla na to nag-usap nga sila through Jimmy Portalesa. So again, Mr. Chair, nagpapatunay lang to na yung resource person natin na si Jimmy Portalesa ay nagsasabi po ng totoo. Ngayon po, Mr. Chair, ang tanong ko po, Colonel Padilla, nung nag-usap na po kayo ni Colonel Ruyena Garma, ano ho ang sinabi niya sa inyo? Yun pong nakalagay po sa aking affidavit. Uh, Akanay. Okay, babasahin ko po yung sinabi ni Garma. Sabi po ni Chief Garma, yung pong tawag ninyo, may mga tao kami dyan na gagawa at huwag mo na questionin. And whether you like it or not, we will operate and do not interfere. Baka madamay pa pamilya mo mag-cooperate ka na lang or mananagot ka sa amin. Ano ba yung plano na lang ipagawa? Naintindihan nyo ba? Kasi sinabi lang dito, meron kaming ipapagawa, meron kaming ipapa-operate. Ano ba ang pagkakaintindi nyo sa sinabi po ni Colonel Garma? Tungkol po doon sa pag-eliminate ng three Chinese nationals. Oh, so sinabi niya, uh, in short, Mr. Chair, ang sinabi po ni Garma, Colonel Padilla, na meron silang operations doon, ipapapatay nila yung tatlong uh, uh, Chinese national. Hindi po ba? Yes, Sir Honor, Mr. Chair. Okay. After noon po, pagkatapos ninyo mag-usap ni Colonel Garma, sinabi nyo po kay Jimmy Fortaleza, sige, makikita na lang kami ni Colonel Garma. Hindi po ba? Wala po akong matandang sinabi kong ganun. Ang, ang natandaan ko po, yung, kung ano yung nilagay ko sa aking affidavit, eh, kasi during that time, talagang intense pressure na po ako kasi nangyari na yung sa Abuyog Leyte, yung prison facility rin po namin doon na pinasok rin po ng mga operatives. So, Mr. Chair, ibig ko yung sabihin, Colonel Padilla, na hindi nyo kilala, hindi kayo nagkita, not even once ni Colonel Garma? Hindi po, kasi yung, yung cellphone, hanggat maari ayaw niyang makuha ko yung number niya. Kaya yung true, yung cellphone na binigay nila kay Jimmy Fortaleza ang ginagamit po. Ayaw pong ma pero napaka-imposible po na napakalaking operation. Tapos sa uh, true telephone lang po, Mr. Chair, isinunod po ninyo si Garma. Kilala po ba ninyo si Colonel Garma nung nag-usap po kayo? May first hand ba kayo? Uh, just through a telephone call, naniniwala po kayo kagad? Alam na humunin ninyo natin na marami yung scammer. Sasabihin lang na ako si Colonel Garma, may operation ako dyan, meron kaming ipapatay. Eh, lalo na ito, ang order is may papapatay kami dyan na Chinese National. Ay naniniwala kayo kagad? Kahit na hindi nyo kilala yung tao? Kilala ko po siya, uh, not uh, personally, uh, professionally with the uh, her position as uh, Deputy Chief of uh, CIDG of Davao. O, so kilala po ninyo. Sabi niyo po kanina, hindi nyo kilala. So uh, ngayon, Mr. Chair pinatututuhanan mo, nakilala mo si Colonel Karma. Sa posisyon lang po, pero personally, wala po kaming... At saka, doon lang po sa, sa cellphone. Okay. Mr. Chair, pagkatapos na nag-usap kayo ni Karma, inutusan ka, huwag kang makiilam, mayroon kaming operations diyan, may papapatay kami, ano na ang sunod na nangyari? Nag-usap pa ba kayo ulit ni Colonel Karma? Wala na pong uh, nangyaring pag-uusap pagtapos noon. Actually, Mr. Chair, nang maguling pagkatapos sila mag-usap ni Colonel Garma, doon na po ginawa yung plano, which I certainly believe, wag sana po kayo magagalit, which I certainly believe that Colonel Padilla is heavily involved in the planning. Kasi po, unang-una na question, hindi po mangyayari ang pag-transfer ng dalawang pumatay at lang tatlong namatay kung hindi manggagaling sa warden ang order. If I may, Mr. Chair. May order. Yung unang sinabi nila, instruction, na kailangan gumawa ako, pero hindi ko po pinansin yun. Kaya galit na sila sa akin gumawa po sila ng ibang uh, strategy uh, kasi parang nababagalan sila sa akin. Wala po akong ginago hindi po ako kumikilos during that time. So, gumawa sila ng another strategy na parang blind nila ako sa pangyayari. Kasi, further, Mr. Chair, can... Uh, please proceed. Kasi po, ah... Uh, Sinepti ko talaga yan dyan sa prison disciplinary. Yung prison disciplinary, ay ah, yung coroner uh, cell, within the prison disciplinary din po yun. Kabilang cell na lang. Kaya po, nung gumalaw na sila, may mga operations na kuan, blind na po ako roon. As I said, nakalagbo po lahat sa bladder. Yung pati pag-bitbit nila sa kabila, without may without my uh, consent. Ganon po ang nangyari. Kung baga, uh, parang minamad, minadali na po nila yung operation na yun, Renasure na nila ako dahil hindi ako gumag gumagalaw. Gumawa sila ng sariling strategy. If Mr. I may... Ker ano yung sabi ni Colonel Panilla? Sila. Ginawa nila, gumawa sila. Sino po itong sila? Yun na po, uh, involved na po yung dalawang PDL ata uh, behind that hindi ko na po alam kung may Sandali Mr. Chair. Kayo po ang warden. Yung dalawang PDL bilanggo po, sila ba magde na sila nilipat sa Bartolina? Sila ba magdidiside na po. sila ang gagalaw? Yung ganito po ha, para mabigyan po ng buong uh, overview o picture lahat ng tao po dito. Itong nangyari pong incident nito kung iambing po natin sa pelikula, yung dalawang tao, si Andy Magdadaro at saka si uh, Leopoldo Tan, mga aktor po yon. Ngayon, yung executive producer po ng incidenting punto, si Colonel Ruyina Garma. Ngayon, ang executive producer, nag-uutos lang po yan. Pero ang Floor director dito ang executive pro, uh, director po dito si Colonel Padilla it happened within his premises he is the man in charge i do not believe that there was no order coming from him at saka sinasabi po niya ngayon gumagalaw sila gagalaw ba yung dalawang PDL doon sa loob ng kulungan na walang pahintulot ng warden gagalaw ba yung sinasabi ng shift commander ng Uh, order na walang pahintulot po sa inyo that is why mr chair marami pa ho ditong uh, mga inconsistencies uh, but i know that there are many uh, ano isa pa lang yan uh, na sinasabi ko mga inconsistencies but based on my interpellations and based on the uh, appreciation of the affidavits i have found out or i have concluded mr chair that the affidavit of Colonel uh, Padilla corroborates with the affidavit of Mr. Leopoldo Tan with regards to the Chinese nationals I also conclude Mr. Chair that his testimony corroborates with uh, the affidavit of Jimmy Fortaleza inaminahan niya na nakausap niya si Garma dahil kay Jimmy Fortaleza however I believe that Colonel Padilla is holding more information vital to this hearing. Hanggang doon po lang kayo, yung napidabi to ninyo, Mr. Chair, hanggang doon lang po kayo kay Garma. Pero sa sabuo, sa salaysay ni Leopoldo Tatan, nandoon po kayo. Una, binanggit po kayo, nung kinontak na kayo ni Kernel Garma, sabi niyo po, magkikita kayo. I believe, Leopoldo Tan, bakit po? Pinalabas niyo ninyo yung dalawang PDL, hindi pinalabas na ano, doon lang sa may gate para makausap po si Artner Soles at saka si Colonel Garma. And then, nung nangyari pong insidente, pumunta po kay inamin niyo din yun, sa apidabit po niyo, Mr. Chair, pagkatapos ng nangyaring insidente, pumunta po kayo sa Selda Saiz at tinignan nyo yung namatay ng na mga Chinese nationals. Lahat po sa buong salaysay, kayo po ang binabanggit ng dalawang PDLs. Mahirap po mangyari isang ganitong kadrumal-dumal na krimen na kayo po ang in-charge ng uh, uh, DAPICOL na wala kayong kaalam-alam. Hindi, <laughs> imposible po mangyari yon. I have been in the government service for the past 25 years In all chief executives. Ihaangibin ko na lang ikaw na isa kang chief executive ng warden. The pack stops there. All decisions. Kaya po kayo nilagay doon dahil kayo magsusupervise, magmamanage. Imposible ang manager, supervisor, hindi po alam ang nangyayari doon sa bilanggo. Therefore, Mr. Chair, I have come to a conclusion, but that is my opinion, that our resource person is lying to us, holding vital information. Marami ho pong inconsistencies doon sa apedabit po niya. Yun lang po, Mr. Chair. Thank you, Congressman Pimentel. <clears throat> The next to interpolate is Congressman Jay Kung Hun. Uh, you're recognized. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, maaari ko po bang i-direkta aking katanungan kay Chief Superintendent Gerardo Padilla. Please proceed. Thank you, Mr. Chair. Colonel Padilla, naiba ang iyong, naiba ang iyong affidavit uh, in some material as aspect. Ano? Kaya siyempre, uh, magdadahan-dahan tayo Ah uh, lalong lalo na sa iyong mga nga affidavit dahil binago mo ang iyong affidavit. Siyempre gusto nating makasiguro lalong-lalo na sa mga pangyayari. Um uh, Sabi nga nila recant recantations are generally looked upon with disfavor. But we're doing this, I'm clarifying this point to ensure that your latest statement as contained in your September 2 affidavit could pass the credibility test. As the highest ranking official of your institution, you should know that a commander can delegate his authority but not his responsibility. So responsable po kayo, uh, Colonel Padilla, kung ano po yung nangyayari sa loob ng Bilibid. Ayon sa iyo, sometime in 2015-2016, may mga nilipat na suspected Chinese drug lord mula sa Bilibid papunta sa inyo sa Davao Prison. At ikaw ay, ay at ikaw ay nag-object dito. Dahil wala kayong facility para sa mga high profile inmates katulad na lang ng mga Chinese drug lords. Again, Colonel Padilla, paril nawin po natin. Sino po bang may authority na maglipat ng inmate mula sa Bilibid papunta sa Davao Prison? The director of uh, corrections po your Honor, Mr. Chair. Sino po? During that time uh ito sa from uh, uh order po of uh director general of the uh, Bureau of Correction then uh, general uh, Ricardo Rinner Cruz. Pakilinawan po yung inyong pagsasalita, sir. Director General Rinier Cruz po ang nag-transfer sa Davao. Covered po ba ito, sir, ng memo or any directive? Yes, Your Honor, Mr. Chair. So may kasulutan po kayo ng transfer? Yes, Your Honor, Mr. Chair. Colonel Padilla, hindi ba parang ito ay highly irregular? Normal po ba itong nangyayari from Bilibid, malilipat sa ibang facility? That's why I oppose the transfer your honor, Mr. Chair, with my letter during that time. Ano po ang tingin ninyo, bakit kaya, anong dahilan kung bakit inilipat ito sa Davao? Uh, hindi ko na po alam ang amang dahilan. Uh, dahil, uh, in fact, we have uh, pending cases pa nga eh, appeared in their uh, record. Hindi po ba kaya siya inilipat sa Davao dahil mas kontrolado nila yung facility kaysa sa Bilibid? Maring isa pong dahilan. O dahil mas kontrolado nila kayo? <laughs> Hindi po. Eh, kasi wala nga po kaming kamalay-malay na dadatnan kami ng ganitong high risk and high profile PDL. Colonel Padilla, di ba siyempre pag ililipat mo yung isang tao from Bilibid to Davao, hindi ba kaya mo siya ililipat dahil mas kontrolado mo yung mga taong namumuno dun sa Davao Prison? Hindi kaya naman... ibig sabihin, mas kontrolado nila kayo, kaya mas pinili nila na doon ilipat yung mga nakakulong? Uh, yes po, uh, Your Honor, Mr. Chair, kasi uh, National Headquarters po namin yung uh, New Bilibid Prison. Hindi po ba kayo nagduda rito? Again, Mr. Chair?